Today po, sir, so, um, today I will explain po, sir, paano ko nakuha yung top 5 na minimum gross area ko sa W shape, M shape, S shape, HP shape, C shape, at sa MC shape ko po, sir. So, first, let us consider yung sa value na sa it should be less than or equal to 170 square root of Fy over square root of Fy. So, ito yung value niya dito, sir. So, may 10.795 dito na value. So, ang goal dito is yung BF over 2TF ko or the BF over TF should be less than the 10.795. So, kinuha ko muna yung value na BF over 2TF ko. So, lahat sila dito ay compact, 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 compact. May isang non-compact kasi nag-exceed siya sa 10.795. So, siya lang isa yung non-compact. Next, since ito lahat sila ay itong yung mga values na mga compact is kinuha ko agad yung um, probable or approximate na WX nila po, sir. So, ito, may weight naman ng purlins or ang beam mismo or yung steel shape mismo, may weight sila. Sariling weight, self-weight. So, inad ko yun sa F21 and F22, which is the for the normal load values. So pagkuha ko sa normal load na values, makukuha ko na yung WX. For the WY, ito yung sa tangential. So, B21, ito yan siya. So, may value na ako sa MX and sa MY given na ito sa MX, ano lang mo siya, i-consider mo siya simple supported beam. For the MY, if the number of sagwads if is equals to 0, yung moment niya is WL squared over 8. If the number of sagwads is equal to 1, yung moment niya is WL squared over 32. And if the number of sagwads is equals to 2, yung moment niya is WL squared over 90. So, itong number of sagwads na tinutukoy ko po, sir, is ito yung sa NS ko dito. So, you can choose 0, 1, or 2. And then, after po, sir, is may SX approximate na ako na value and the SY approximate na value. So, ang ginawa ko dito, sir, since approximate lang na value naman ito, so, ang ginawa ko sa MY is giisa na ko siya pagkuha, sir. So, wala na ko siya giisa sa flange o sa ang purpose lang nakuha ni sir kay naalan jud ko yung value na top 5, sir. So, since nagka top 5 na ko na value, sir, dali na siya makuha, sir. So, dali kung kinsay pinakamaliit na value mo ni siya ang sa top 10, sir. So, ako lang gikuha diri sa taas kay top 5 lang na siya diri. Ito po, sir. Top 5. So, next, for the M shape, tatlo lang yung pumasa sa SX and SY approximations dito, sir. Kay it should, kasi dapat um, yung SX and SY na value, na totoong value ng M shape section should be greater than the SX approximate para hindi mag-fail. Since less than or equal, since lahat sila nag-fail dito, so may SX and SY na hindi pumasa. So, yun, sir. Tatlo lang sila pumasa dito, sir. May tatlo akong value na pwedeng mas-solve kasi compact
Kasi yung goal dito sir is compact siya na makakaya dun sa section modulus na approximation na dapat na-design para dun sa roof load and wind load or other loads na kailangan kailangan niya nga makaya or ma-resist sir. So, given the roof load and the wind load or and other loads na dapat niya ma-resist, so ito lang yung tatlo na pumasa sir na M-shape na section modulus. For the S-shape, ito lang yung pumasa. So, kumuha ko ng top 10. Pero dun dito, makikita lang, top 5 lang yung makikita dito. Dito. Next, after sa S-shape is the HP shape. So, may mga compact, non-compact, compact, compact. So, ang goal ko lang dito is kunin ko lang yung value na compact since ang ginagamit kong FBX and FBY is the 0.66 FY and the 0.75 FY. So, dito ko siya nakuha yung SX kasi yung ginamit ko na FB dito is 0.66 FY and the 0.75 FY. So, may mga values na ako dito, sir. So, may top 10 ako dito po. And then, for the channel, ito lang yung pumasa given by the loads na dapat niyang i-resist. So, lahat naman sila compact. Kaso lang, hindi pumasa yung SX and the SY approximations nila. Kasi dapat SX and SY should be greater than the approximation values para hindi mag-fail. So, yan lang yung pumasa. And for the MC shape, um, may mga compact naman sila lahat kaso may mga values na hindi pumasa na SX and SY sa approximation values ng X and SY. So, ito yung top 10 ko po, sir. So, these are my AASC values, datas. Ito po, sir. Then, after po, sir, is with that, may values na po ako sa top 5 minimum gross area ko po, sir, sa W shape, M shape, S shape, HP shape, and the C shape. So, with this, pwede lang akong, if I will choose W shape, so alam ko na yung mga mag-fail at hindi mag-fail na very economical na makakaya or makaresist sa load given by the load na dapat niyang i-resist. So, W shape, M shape, so lahat sila nag-fail kasi hindi pumasa. And then, for the S shape, ang pumasa lang is tatlo. So, kukunin yung pinaka-economical. Then, next, HP shape, safe naman sila. So, ang kinuha dito, ang pinaka-economical, which is the HP 200 by 53. So, siya ang ginamit. Next, for the C shape, isa lang yung pumasa. So, siya lang dito sa design summary. And siya lang naman din ang economical since siya lang man din na pumasa. Next, MC shape. So, lahat sila ay not safe kasi greater than 1 yung interaction formula niya for the adequacy of spacing. So, recommended to redesign. Yan lang po, sir. Thank you po, sir.